Video na punta dry dock mi karon na ami sa Gdynia, Poland. Klaro kay na oh. Ang plug nga bali-bali sa Indonesia, Poland. Susiha lang yun. Ya, unsay itsura silang flag kay makilhan na ninyo. Ara suroy na. Duha ka AB, usa ka OS. Kamay naman may aning barko ha. 10 person on board naman may including master. Ora. Ito. Gitangke lang naik. Karena kita kay ka si aktor Torax. Survey sa ilawom. Tanaw-tanaw ba? Gamay na kay taya. Mga sisi. Wagi kay sisi kay kuan mo yung barko hagod. Ang biyahe sa Finland lang anya. Ang tubig kuan brackish water mix of fresh water mo nang gamay ra siguro na milit ani. Ambot lang po. Sabagay 5 years pa po siya. 2017 build. And then karon pagka ika 5 years niya. Subscribe automatic na yan. Huwag na mag-ano mo dyan. Ayan oh. Napunta kami proa ngayon. Nandiyan na siya. Yan oh. Meron din barko doon sa kabila pero malapit na matapos. Okay. O yan ang butas ng thruster oh. Yan at saka mga kadina sa angkla. Yan na tinanggal na yung tapiraw ng thruster. Yan na siya. Tapos ang tanggal dyan. Lang kami kasi maliit naman yung barko. Look, ayan na. Stada na yung kamera. ROG na cellphone. Sakit tayo kay pro player man niundang isa kay barko Torax. Pero nga di ator kuha ata sa inyong kudak ni Mudha. Sayang ka ng ROG na cellphone niya. Toro nita pag plastar ba. Pero nga para ayusin mo yan yung mga picture taking natin dyan. Dito ayan ang mga view namin oh. Sa kabilang barko yan. Ayan ah. Ang pinaka-proa niya. Ayan ang itsura niya. Kasi icebreaker. Ice class to na barko to. No, ni area din ang yan ah. Picture oh. Kita. Klaro kayo na. Tapos dito naman kami sa side, port side. Pabalik na kami. Balik na to dyan sa ilalim. Silip-silip. Wala na talagang tubig. Sakto-sakto lang sa isa floating dock niya. Kunti lang talaga ang space. Yan ang ilalim niya. Kapatong yun sa karo. Hindi na yun masali sa pintura. Yung ano lang. Yung hindi lang nakapatong. Ganyan nakita nyo na kung ano yung barko na nasa dry dock. Ganyan ang mga style niya dyan. Hindi na ako magbigay ng mga details kasi marami yan. Basta ganyan lang. View lang tayo dito. Para view talaga. Yan oh. Yung mga butas-butas sa ilalim. Yan ang mga pump out siguro yan siya. Survey na yan mga marines. Surveyor yan eh. Ano? Oh. Kita kayo na. Oh, ito pala ang aming propeller and rudder. Yan, kita yan siya ha. Yan ho, turo po. Ano? CPP control pitch propeller. Controllable pitch propeller. Basta CPP yan. Ganda yan anytime. Mag-increase ka lang yung pitch, head, pastern, bigay, diretso yan. Wala na yung answer back telegraph, wala na, diretso na yan siya. Yan ang sink anode, yan, wala na yun doon sa taas, oh, pero palitan naman yan, may bago na dumating doon. Yan ang propeller sa rad. At saka, yan, picture kami dyan. Yung mga sila lang. Picture na may kasamang behind the scene ba. Ayan, umakyat na kami. Ito yung gilid niya. Dami na mga patsing-patsing. Pero nung pagdikit namin, hindi kami
video doon kasi may ginagawa pa sila. Ngayon lang nakalibre ka, wala na. Sakto lang. Oh, wala, konti lang yan ang ano na yan. Konti lang gasgas, konti lang mga taya-taya, yung mga kalawang sa gilid. Sabagay kasi 5 years pa siya. Hindi sakto lang din sa edad ng barko. Oh, yan o, maliit lang. Punta ako doon sa may proa panda. Dito lang pala ako dyan sa midship lang, tingin-tingin lang ba. Parang malaki din ang barko, no? Parang maliit lang. Yan. After mga ilang araw, parang mga 4 days yata ito tinira. Ang pintura kasi sandblasting, after blast, primer, pintura. Hindi na ako nag-video sa mga pintura-pintura kasi may ginagawa din kami. Kaya ito na. Kinis na. Kaya skincare yan. Sinsanso. Okay. Yan ang pangalan ng barko. Kita yan. Furovic. Nice class. Search nyo lang kung anong ano siya. Kayo na bahala. Yan ang mga marines. Oh. Nagpintura sa angkla. Okay. Kami ni Torax. Pababa kami dyan. Nauna yung dalawa eh. Ayan oh. Kuyaw talaga ang itsura ng barko na to eh. Pwede talaga ano yan siya. Lakad pababa. Yan lang, walang ano yan. Easy lang. Mas mga dry dock, dapat easy lang, huwag masyadong ano yun ang sarili. Silalim yan ha, mga picture na yan. Picture Kodak, ayan. Okay, oh, ayan na. Nakahawak na sa angkla, pabor. Sige. Sinabihan ko sila na ibang posisyon, ganyan na talagang posisyon na gusto nila, oh. Ayan, oh. Ayaw gumalaw, eh. Ayan lang siya. Yes. Ang tatlo mga marines. Okay. Sama na tayo dyan. Ayan na, oh, picture. Yan lang naman ang puhunan dyan, eh. Magkapakudak ka ba? Dapat meron ka mga remembrance kasi darating ang panahon. Tingin-tingin nila sa YouTube. Yan ang nangyari na doon sa dry dock experience. Hindi mawala talaga yung mga kudak dyan, oh. Gamit ko pala nito GoPro Hero 9. Yung nabili ko doon sa Ulo. Ayan na. Sa gabi. Tapos sinobserbahan ko yung kabilang barko dyan. Paalis din yan sila mamaya. Kaya ginamitan ko lang yun ng ano, time-lapse video. Ayan oh. Naka-video yan siya. Saglit lang pero matagal ginawa yan ha. Sa actual na totoong buhay. Mag-pull out sila dito sa floating dock din pero malaki-laking barko yan. Container ship. Saglit lang kami sa dry dock. Sa mga ginagawa sa labas sa barko, saglit lang. Doon lang natagalan sa ballast water treatment kasi bagong sistema eh. Ayan oh. So after mga ilang araw, yan na, nagpatubig na. Patubig na to. Kasi lilipat kami dikit lang kami sa pantalan. Dikit lang ng pantalan para tapusin doon ang ballast water treatment system. Kasi yung ibang mga job order sa barko okay na. Okay na renew na yung dapat i-renew. Yung treatment na lang talaga ang kailangan kasi yun ang major na ginawa doon eh. Kaya subscribe na, wag nang yan ang patubig nila. Ibang iba din sa experience ko doon sa Japan, iba din ang kasi medyo malaki barko yun eh. Kaya iba din ang sistema. Nasa dry dock talaga yun. Hindi iwan ko kung anong differences. Bagay ang floating dock ito lang, maliliit lang. Oh, may ano yan, nandyan yung mga war sa Ukraine, yung ano yan, Ukrainian siya kasi malapit lang dito ang Poland. May mga US Navy dyan, US Navy ng Poland. Ayan na, so bye bye.